morning, John. Morning, Princessa. It's a bright, sunny morning. How's the strawberries? They're looking large. The strawberries. Oh, Good morning, mga palangga. How are you today? I'm not so good if you ask me. Masakit yung tiyan ko. I don't know kung ano yung dahilan kung bakit sumasakit yung tiyan ko. Kasi, I don't know what yung kinain ko lang yesterday is sandwich and hindi na ako naghapunan kasi I feel full and my stomach is aching and until now it's aching. I don't know why. I don't know. Let's get the pork chop for dinner. Oh my goodness. The ice cream. Ano ba naman to? Kakain muna tayo mga palangga kasi yung oras dito it's 8 o'clock in the morning and sumasakit pa din yung tiyan ko. Pero I have to eat something kasi wala talaga akong kinain this morning. Kahit coffee man lang, hindi ako uminom ng coffee. So, mag-cereal muna tayo. Naalala ko tuloy. Hindi ko alam kung napanood niyo tong vlog ko na nakalimutan ko kung ano yung vlog na yun. Pero kumakain din ako ng cereal at may nag-comment doon na, "Hoy, ang ignorante mo. Nagpe-film ka talaga na kumakain ka ng cereal. Huwag kang feeling mayaman, day," sabi niya. "Huwag kang feeling mayaman, day. Kasi sa Pinas, kamatis at tuyo lang yung kinakain mo. Nakapag-yuki ka lang. Nagsicereal ka na," sabi niya daw. Natawa ako sa comment niya. Sinabihan talagang feeling mayaman. Hindi porket nakapag-cereal dito sa UK, mayaman ka na. Hindi. At sa Pilipinas kasi, yung cereal, hindi uso yun. Hindi ako kumakain ng cereal sa Pilipinas kasi mas prefer ko yung tuyo, yung mga simpleng pagkain lang. At kung magsa-cereal ka sa Pilipinas, yun, doon sa Pilipinas, kung magsa-cereal ka, mayaman ka. Pero day, I tell you, hindi ka mayaman dito sa UK kung magsa-cereal ka. Ayaw kasi ng hobby ko na magluto ako ng tuyo dito kasi nagluto ako ng tuyo dito isang beses and yung buong bahay, oh my God, and he is so mad at me kasi yung bahay sobrang baho daw. Napansin ko lang ha, in my own opinion, madami pa din sa ating mga kababayan na hindi talaga nila alam kung ano talaga ang buhay abroad. So, I will tell you now, ang buhay abroad hindi talaga madali. Kasi, apart from malayo ka sa pamilya mo, yung buhay dito mahirap din. Hindi ibig sabihin na kahit malaki yung bahay mo, malaki yung lupain mo, mayaman ka, hindi. Kasi hindi mo alam, meron ding mga utang dito, may mga bayarin. Tumpok-tumpok din yung mga bayarin dito. And hindi ibig sabihin na nasa abroad ka at kumakain ka ng mga pagkain nila or uma-adapt ka sa way nila sa pamumuhay dito. Hindi ibig sabihin na kinakalimutan na namin yung pagka-Pilipino namin. Hindi. Uma-adapt kami, kumakain kami, pero we are always, or I am always looking forward to go to the Philippines or to eat our own food kasi mas nai-enjoy ko talaga kumakain ng Filipino food. Kasi may nag-comment sa akin na, "Oy, pumifeeling foreigner ka na, nakalimutan mo ng maging Filipino." Hindi yung totoo. Sobrang proud ako na Filipino ako and gustong-gusto ko umuwi ng Pilipinas. Pero, umuwi ng Pilipinas is sobrang mahal. Ipon mo na. Ay, tama ng chikahan kasi kung magchichikahan tayo all day, wala tayong magagawa. Madami akong lalaban today mga palangga.
Yung mga lalaban ko is yung mga damit namin dinala namin sa Scotland. Yung mga damit ko lang kasi yung mga damit ko ayaw ko siyang ilagay sa washing machine kasi hindi ako nagtitiwala sa washing machine. Kasi yung iba, hindi ako kontento kung sa resulta ng washing machine. Ewan ko. Ewan ko kung bakit hindi ako nagtitiwala sa washing machine, lalo na sa mga underwear ko kasi minsan yung underwear ko lumalabas sa washing machine and it still has a snail trail, if you know what I mean. Snail trail talaga. Anyway, maglalaban na tayo mga palangga. Inubo ako sa Mr. Muscle kasi ano ba? Inubo ako dun kasi naglinis ako ng toilet namin and I use the Mr. Muscle to clean the toilet, and yung Mr. Muscle, it's very strong for my liking and it really caused me to cough. Papalabasin natin yung aso. Well, nakalabas na sila. Hello, you! Look at them. Look at them. Look at them too. Let's go. Oh. Come on. Look at him. What are you doing? Secret. This is my secret workshop. You're not allowed. Sorry. I'm not allowed. Pardon? Jukebox restoring today. All right. This is an Ami Continental, 1960. 200 selection. Will be available to sell when finished. Bye. Look at them too. Look at that. Tick tick tick. Tick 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 tick. Tick tick tick. Let's go. Come on. Let's go. Come on, Pipa, Pipi. Pipa. Come on. Come on, girls. Come on. Pupunta kami sa pond namin. Come on, Pipa, Pipi. Come on, girls. Hindi ko sila makita mga palangga kasi dahil sa reflection sa screen. Like, tingnan nyo mga palangga, oh. Ang haba na ng damo dito. See, tingnan nyo. See, ang daming damo na dito. Right, so yung pond namin is right there. So, puntahan natin. So, ito yung pond namin mga palangga. Hindi siya maganda. Pero ano ba talaga ang Tagalog sa pond? Kasi meron kaming little island sa middle. See, tingnan niyo. Andyan mga palangga sa likod niyan, may 4 na bahay dyan. Yun yung mga neighbor namin, kapitbahay namin. Tingnan niyo. Aww.
So, yun yung kapitbahay namin. Kaya, hindi nyo nakikita kasi merong mga kahoy dyan. And they are a farmer. And one, I think, they have a kennel business. And doon din, in that other side of our house, meron din kaming neighbor. They are all farmer. Dalawang bahay that side at 4 dito. So, meron kaming mga neighbor pero hindi dikit-dikit. Yung parang meron kaming neighbor nga pero malalayo sila kasi farmer sila pero hindi kami farmer ha. Hindi kami farm. Ang sarap ng weather today. Sana ganito na lang palagi. Please. Sobrang ganda. Kayo, bakit niyo ako iniwan? Iniwan nila ako? Umalis sila nang hindi ako kasama. So, ito yung tea namin mga palangga. And look at how thick it is. Sarap. Sarap, sarap. Oh, God. Look at that. I-check natin yung pork na minarinade ko mga palangga. Ito na siya. John and I really love pork chops. Mostly with potato. And cabbage with it. Oh, it's so good. Time na nga pala dito mga palangga is 3:45 and later on pupunta kami sa Tesco or sa Aldi kasi mang-grocery kami and bibili din ako ng mga recipe para sa munggo with pork and ang iyong ipa-follow ko na recipe is kay Miss Lyra. Hi Miss Lyra! Ito na yung potato mga palangga. I-microwave ko lang ng 5 minutes. 5 minutes. Hindi ko talaga alam kung bakit ang itim ng under eyes ko. This past few days kasi, hindi ako makatulog ng maayos. If anyone know what is the best cream for under eye, please let me know and or comment down below kung ano ang ginagamit nyo sa black under eye nyo, kung meron kayo. Kasi ako, nagsasuffer talaga ako sa ganyan. So please, mga palangga, help me with this. Ayaw niya akong lubayan. Okay, magluluto muna ako and later on, magtutupi tayo. Right, kukunin natin yung mga sinampay natin. Kasi I'm sure na tuyo na sila. There you go! Come on, focus on me! Bakit hindi nagpo-focus sa mukha ko? You got a fluff bunny on. Come on, can you please? What? Please open the door for me, my darling. Madam. What a gentleman. Always here, always down.
Napansin nyo siguro na I love this kind of color. Yung parang salmony pale pink color. Gusto ko siya color talaga. Type ko lang. Type ko lang. We don't need you from the top. So, ito na yung cabbage, mga palangga. And, lalagyan lang natin ng butter. Could I have one of these, please? As you can see, professionally cracked is this pepper by a professional. A professional cracker. A professional crackpot is the word. Right. And halo-halo lang. Yung potato. Perfect. Absolutely perfect. Potato. Sure. Would you do the butter in? Yes. Well, honey, turn off the oven, babe. They will be. Oh. Hmm? Ooh. And baked potato, mga palangga, lalagyan din namin ng butter. Flora. Oh yes. Oh yes. Look at these little gems. This one's mine. How greedy he is. No? Why do you want the big one? How greedy are you? They're massive. They're big enough to feed King Kong. Noon talaga, hindi ko magets kung bakit nila nilalagyan yung potato nila ng butter. Noon, hindi ako kumakain ng baked potato, ng cabbage with butter. Hindi ako kumakain yan. Pero ngayon, na-in love na. Could you turn the spoon that way? No. Yes. I'm struggling. As you can tell. So, ito na yung dinner namin or tea. Let's go. Kakain muna ako and hindi na ako mag-vlog kasi gutom na ako. Bye! Ang sakit na naman ang ulo ko. Mga palangga, umaatake na naman yung migraine ko. Simula bata pa talaga ako, nagsasuffer na ako ng migraine. Kasi itong right eye ko, hindi talaga to siya the best. Kasi pag sobrang liwanag or sobrang maaraw sa labas, ito sumasakit talaga yung mata ko and it gives me a migraine. Hindi na lang kami pupunta ng Tesco or sa Aldi today. Baka bukas na lang. Kasi gusto ko sanang pumunta ng Tesco today. Pero nag-decide ako na hindi na lang. Kasi sobrang sakit ng ulo ko. Pahinga muna ako mga palangga and I will see you tomorrow. Take care. It's so hot in here. Good morning mga palangga! Good morning! Papunta na kami ng Tesco and we are all green today. Machi-machi. Twins. We are twins. Couple goals. It's sad really, isn't it? Alright. Yeah, so papunta na kami ng Tesco and also Aldi. See the violence? It was violence. Han, my battery is flashing! Oh, that's cool. No! I need to film! Go back! That's cool. It's flashing! My battery is flashing! It'll be flashing all over. Honey! I need to get another battery. I want to film in the Tesco. Oh my goodness. So, mga palangga, walang chance na makapag-film ako sa Aldi and Tesco. So, I will see you when we got home. Bye, John! Bye. Bye!